Hello! Welcome back to my channel. So ngayon gagawa tayo ng peanut butter cookies low carb. Ang ingredients natin very easy. Nandyan po. Pause na lang po for your ingredient list. So yan yung butter natin. So yung butter ko medyo matigas na. So kailangan kong haluin mabuti. And then I'll just add yung coconut flour natin. And then sugar. Ayan po. Yung coconut flour is just 14 grams, 1 tablespoon po, 1 egg, and then my sweetener is 30 grams, at ang peanut butter po natin is 230 grams. So yung sa akin medyo, alam ko 220 grams na lang po yan kasi hindi na kasya, inubos ko na po. Yan, halu-haluin lang po mabuti, i-blend, mabuti, mixed well, hanggang sa ma-incorporate, ma-blend ng mabuti yung mga ingredients. Yun, nakikita nyo na po, halo na siya. So, ang nagawa ko around 170 grams. So, tinignan ko kung ilang pieces per serving. So, I decided na, ayan, 8 pieces po ang gawin. So, yung 8 pieces po, kasi yung recipe na to, you can bake it po sa oven. You can bake it using air fryer. So, titingnan ko kung ano yung mas okay for me. So, yung 4, i-oven ko siya. Convection oven. And then, yung 4 po, ilalagay ko po sa air fryer. So, yan. Lagyan lang na, i-flatten lang po natin yung ating cookie like that. So, yung sa akin, nagbe-break. Actually, nung pinost ko yung video, inano ko ulit siya. Medyo inayos ko siya para hindi mag-break. Ayoko nung sobrang break nung cookie ko. So, ayan po, yung isang batch, nilagay ko po siya sa oven. And then the other batch ay nilagay ko po sa air fry. 165 degrees Celsius, 8 minutes po. And then the other one is 180 degrees Celsius for 12 to 15 minutes po, or until the cookies are browning na po yung edges. So, yan. Tapos na. Yan po yung sa air fryer. Medyo mas golden brown po siya compared sa galing po sa oven. Tingnan nyo, mas pale looking po siya, di ba? So, yan. Yan po yung comparison. So, air-fried cookie, peanut butter cookie versus the traditional convection oven cookie. So, yan. Later po, I will do a taste test. Tingnan natin kung sino yung winner. So, yan po yung texture, yan po yung itsura. Tingnan nyo na lang po. Makikita nyo, ayan. Yung sa una po, yung galing sa air fryer. Yung second po, medyo pale, medyo maputla-putla, at parang mas raw pa po siya, ay yung po yung 15 to 20 minutes nga po ginawa ko dyan sa oven. So, kung gusto nating mas crispy or burnt pa siya, tagalan na lang po natin siya sa oven. Okay? Additional cooking time po, baking time. For me, itong recipe na to, okay na rin siya kasi it's very simple to do. So, pag nagka-crave kayo ng something different, something sweet, a little bit sweet, yan, pwede nyo pong i-try ito. Yan. So, yan po yung from the oven, and then this is from the air fryer. So, ako personally, I like po yung mas crunchy na galing sa air fryer. Pero yung iba naman, mas gusto nila yung chewy or mas soft. So, depende po sa preference nyo. So, yun yung po yung gawin nyo. So, yan. Okay naman po siya kasi, di ba sa keto diet or low carb diet, minsan, kailangan din nating mag-try ng different na dessert or kakainin kasi minsan, nakakasawa pag paulit-ulit, 'di ba? So, 'yan. Ako pa naman, gusto ko lang yung mga talagang simpleng gawin kasi nga busy po sa work, busy po sa ibang bagay. Pero ayoko din pong pabayaan yung aking diet. Ayoko pong maging out of
low carb diet. Kaya we'll find ways po kagaya nito para masatisfy yung craving for dessert, for a cookie. So, recommended ko po itong recipe na to. Very simple and yet so satisfying. Approve po siya. Marian ML approve. Okay po. Please like and subscribe my channel. Support my channel. And good luck po sa ating diet. Stay healthy and safe.